Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Meriam Vigo. At ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng Popsicle stick house. So, ang mga kakailanganin natin sa paggawa ng Popsicle house ay Popsicle stick, scissor, shoe glue, band paper, and maliit na box. So, actually guys, may nagawa na ako and hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano gagawin kasi gumawa sana ako ng video nung while ginagawa ko yun. Kaso lang, hindi maganda yung kinalabasan ng video. So, hindi ko yun siya mai-upload. So, gumawa na lang ako ulit ng video. Kaso lang, tapos na siya. Nagawa ko na. So, explain ko na lang kung paano ko siya ginawa. So, eto na siya. Tada! Yan. So, paikutin natin guys. Yan. Yan. May hagdanan siya guys. May balkonahe. Ikot natin. Yan. Dito sa side guys, ginawan ko siya ng upuan sa dulo. Tapos nilagyan ko siya ng madaanan. Kaso lang hindi siya nakompleto. Papunta doon sa may hagdan. So, ituturo ko na sa inyo kung paano ko siya ginawa. So, una ko ginawa is pinagdikit ko muna yung floor. Pinagdikit-dikit ko lang siya. Yan. Ito siya. Pinagdikit ko lang yan siya isa-isa and then eto din next eto pinagdikit ko lang to siya tong wall and then yung roof. So bago siya i-assemble lahat, kailangan mo muna ipagdikit lahat. So once na-dikit mo na yung na-connect-connect mo na yung flooring at saka yung mga wall. Ayan. Mahirap i-explain kapag hindi mo dapat talaga papakita mo kung paano mo ginawa para mas klaro yung pagpapaliwanag mo. Ayan. So, pag once na-dikit mo na yung mga kagamitan like ng flooring o ng sahig, ng dingding at bubong, una mong i-connect itong mga dingding muna. Pagdikitin mo siya yung box niya. Itong yung box. Parang yung body niya. So, after mo ma-connect, huli mong ikakabit yung bubong, yung munang flooring. So, yung box nandun na siya. So, ang gagawin mo, ang next na gagawin mo is itong bubong niya. So, kailangan mo kukuha ka ng band paper. Ayan, band paper. So, idikit mo muna. Dikit mo muna sila. And then, tsaka mo sa band paper. Ayan. Para hindi ka kasi mahirapan kapag isa-isa mo siyang ilagay. So, kailangan idikit mo siya sa band paper. Tsaka mo ilagay sa bubong. Ayan. So, maganda na siya. Yan yung itsura ng band paper. Okay. So, pagkatapos, lagay mo na siya sa box. So, it's up to you kung anong klaseng design yung
gagawin mo sa ano mo sa fence. So ito siya. Itong box na to is box ng rice cooker. So kasyang-kasya lang talaga sa kanya yung stick house. So depende sa iyo kung gusto mo lagyan dito ng ano ng gate. Gusto mo to siya buksan tapos maglagay ka ng design ulit. So ang ginawa ko yan lang. Actually guys, project ito ng anak ko sa school. First time ko din gumawa nito and then nanood lang din ako ng tutorial sa video. So ito na yung kinalabasan niya guys. Yan. May ano pa siya, may hagdanan pa siya. Ano ba ito tawag? Veranda, terrace, or balkonahe. Tapos dito sa side, paikutin natin. Yan, merong ano. Pwede maupuan sa likod or sa gilid. So, at saka nga pala meron pang ano sa loob. Kama or katre. Yan. Hindi ko na siya nalagyan ng kurtina. Mas maganda sana kung may kurtina sa bintana. Kaso lang, nakalimutan ko na. Nawala na sa isip ko. So, sana guys, may nakuha kayong idea sa itinuro kong popsicle stick house. Kasi, malay nyo, yung teacher ng anak nyo magpagawa sa inyo or sa anak nyo ng project gaya nito. So, at least meron na kayong idea. Yan. Pagdugtungin nyo lang guys lahat. So, pwede din ito lagyan ng ano. Mas maganda siya kung may iba't ibang kulay. May kulay, ibang kulay sa bubong. Sa body ng house at saka sa fence. Kaso lang wala akong pintura or anumang color. So ito na lang siya guys. Ganda naman siya. So sana guys nagustuhan niyo yung video na to at sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kanyang channel i-subscribe niyo na po. Maraming salamat and see you on my next video. Bye guys!